Okay, Fred. Going to start now the Photon Thunder hard starting. Okay. Hard starting Photon Thunder. Wala. Oh. Binumba mo na to Kuya Fred. Hindi nga, tama mo. Tapos matagas na. Pag nagtagas, mandar na siya. Hindi lang. Ah. Yeah, start. Hop. Okay. Hop. Salinan tang ano, gasolina. Pinat niya. Nangangamoy. Battery. Hindi. Start here. May place ka dyan? Ay, nakong puton ka. Buang bumper Photon. Kaya Leo. Tanggalin mo to. Ito. Okay niya. Tapos tangad mo pag ano. Bagong battery. Paloko-loko. Tigas. Mechanical ko ta, ano? Ano ba pala sa mechanical ka, bro? Kaganin. Malinaw to, ah. No? Tigas. Isa-isa natin yung mamaya. Oh. Para matanggal pa lang kaya no. No? Ini. Cover. Tapos ini. Mga return. Ano to? Enlarge. Ay pala. Ipit. No. Ano? Ano daw? Ah? Gayo. Kaya. Hello, pre. Ah. Saga, pwede ka saga? Ay, sabihan ko sir. Baka ano?
Sabi ta. Anong service? Puta malayo yung pre. Multi-cab, makabot yan naman. Pre, nita niya. Dua. May panaron ko mo ng puton. Daron ta. Thunder. Ay, sige, sige. Sige. Magkano ang, ano, diagnose pay? Manggurano ang, ano kaya ang bayad? Sige. Aputon mo? Para... Ama. Sige, sige. Sige. Tawag mo, aduhan mo, sir. Sir, kung... kasi bukas may taliwara sila. Tapos, Yun. Ilingon lang ngunyan dari sir, ano. Happy birthday. Pagaso na. Ay nausog ta. Ang flies burang naman. Dahil na bawi ni Dil. So screw niya. Pigaanap niya pa sula pang DCT. Tama niya ang DCT mo itong lapa. Niraot niya nga na so mga ano ko. Mga tools ko. Bakit suali pa ito digdi? Kada akong dyan tools kayo. Parkuroan niya. Wala mo siyang pambiling tools kaya. Mechanic, walang pambiling tools. Ano ba yan? Ito may place lang kayo, pre. Mga alien guns na ito. Mga old model ito. By script Hindi mo. makuduman. So, kuminoksit na o-ring. Yun. Dapat makadara. Anong klaseng o-ring? So, itong kusbanggi. Anong size? Mga Ano ka na bilis eh? Okay. Lagyan mo na. Tapos, Lagyan mo. anong kagan? Ito. Yan. Pag